Akala natin si Jesus ay laging nagdadala ng katahimikan, pero paano kung sabihin ko sa iyo na sinabi niya mismong, "Hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan kundi tabak"? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, July 14, 2025, Memorial of Saint Kateri Tekakwitha, Virgin in the Dioceses of the United States. Ako po si Brother Rai para sa inyo, mga ka-Disciple. Ang Ebanghelyo natin ngayon ay mula sa Mateo 10:34 hanggang 11:1. Medyo matindi ang pahayag ni Jesus. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi kapayapaan kundi tabak ang dala ko. Shocking! Oo! Pero hindi ito literal na karahasan. Ito'y isang panawagan na minsan ang pagsunod kay Kristo ay magdudulot ng hati sa pamilya, pagsubok sa relasyon at pagtalikod sa komportableng buhay. Ano ang ibig sabihin ng tabak? Sa literal na Tagalog, ang tabak ay isang malaking espada o matalim na sandata. Pero sa Ebanghelyo, hindi ito literal. Ang tabak ay simbolo ng matitinding desisyon at mga paghihiwalay na mangyayari dahil sa ating pananampalataya. Minsan, ang pagsunod kay Kristo ay magdudulot ng hati, pagsubok at sakripisyo kahit sa loob ng sariling pamilya. Hindi madali ang pagiging alagad, pero tsak, makabuluhan. Mga ka-Disciple, kung nararamdaman mong nahihirapan ka sa pagsunod kay Kristo, huwag kang matakot. Natural lang yan. Kasama mo si Jesus at sa bawat sakripisyong ginagawa mo para sa Kanya, may gantimpala. Ang tunay na kapayapaan ay hindi yung walang gulo, kundi yung may kapahingahan sa loob dahil alam mong nasa tamang landas ka. At ngayong araw, ginugunti natin rin si Santa Kateri Tekakwitha, ang unang Native American na kinilalang santo. Bilang isang binata, tiniis niya ang pagtuligsa, pag-uusig at hirap dahil sa kanyang pananampalataya. Pero hindi siya umurong. Buong tapang niyang yagapin ang krus at naging saksi ng pagmamahal ng Diyos. Mga ka-Disciple, ang pagsunod kay Kristo ay hindi madali, pero sigurado, worth it. Kaya huwag matakot sa mga tabak ng buhay. Yakapin mo ito kasama si Jesus. Ako po si Brother Rai at tandaan, mas mahalaga ang pagsunod sa Diyos kaysa sa anumang ginhawa sa mundong ito. Be a digital disciple. Share Christ in every click.